Hindi na ako makahiya. Sige, 5. Bilangin nyo ha. Okay, go. Next. Sorry, pinala. 10 piso lang. 10 piso yung nakuha sa dami. Ayan, naka 2.3 ka. Thank you very much. Saglit lang yan. Nakita nyo, makita yung cake. Janine, mga lakit na di pag-ulit, tita. Uy, hindi mo sasabi. Bakit sasabi mo? Ito mga tao ulit. Agbali na eh. 1, 2, 3, go! Ay, nagchichipin na. Ako galing sa Ayaw. go! Naligat taklo. May hadi plastic. Yun ang kinuha eh. Gusto na ako nga. Ayaw agalan eh. Hayaan mo. Yun ang kinuha. Nakaagano. Narigas. Kasi lang yan. Okay na. Nagre-reklamo eh. Hindi ka ako nagreklamo sa pulis. Buti ka may 10 piso ka. May pantabang pa pa, Wes. $10 na ako. Sigurado na ito yung... Yan eh, nagkamaksugan mga boss. Aro? Lang. Sabi ko kay Iyang, kukuha siya ng manipis. Yan ang kinuha. Kaya, ano, yung manipis doon, ayaw niya. Yan na lang daw. Okay. Wait. Continue viewers. 1, 2, 3, go! Ay, tita, like na mo gising mo din. Talaga lang ha. Hinipon talaga. Kita niya yan. Kailan ka Hindi sasabihin? Ano, nagluluto ka, Bakbet? Ay! $200, ano yan? $100 yan ba yun? Yes, dollars? 3! Ako naman yung silan, oh! Ay, ako silan. Dami, oh! Ano ba yung nagawa nila? Madaling Wala ko 10 piso. What? Talo ka na. Sige na, Nando. Next. Talo ka na yan. Sigurado si Janine na. Ganon Kayo lahat. Tapos dudugtungan. Yung kanta pa tapos dudugtungan. Okay na. Yung ganon. Sabi ka dyan yan. Wait lang, inaayos ko. Sinasabi ko sa'yo, pag nakakalaw tawa ko na! Sasabi ka na ako! Wow! Alam ko ginagawa mo kanina. Wala ako! Wala akong pamasahe, bes. Wow! Walang ano to. Oy, binila mo ba yun sa'yo, Janine? Wala te! O sige. Ang dami kay Jayde yan, oh. Nararamdaman kita. Wala! Akala mo saan yung cellphone ko? 3! Wala laman yun. May balance yan. Ito pala. 5! Tama na. Uy!